Panalo, additional 50. Ayan, sino mauna? Kami! Pag hindi nila napalo yun, gawin naman sa 1, 2, 3 po. Apat kayo, sige. Kaya ang papalo niyan. Ito, apat. Apat yan, oh. Amo lang. Joke lang. Oy, tirahan nyo man, ha? Tirahan nyo man, ha? Ayan. Ora man. Ayan, okay. Ikot muna, kuya. Hindi na natin paikutin yan. Baka ano. Oh, wala nang ikot. Kuya, hawakan mo. Hawakan mo, kuya. Kuya, sige, lakad ka, kuya. Lakad. Sige, lakad. Sige, Recho, dito. Halo. Op, dito. Kaliwa. Kanan, kuya, kanan. Dito, wag niya, baka masira yan. Dito. Papuntahin mo. Yan, dito siya, diretso. Lakad. Sige, lakad. Arnis na ba kayan? Arnis ba kayan, kuya? Kuya, pukpok palayog tayo. Yan, si kuya, sigurado yan, kuya. Ayan, paikutin mo lang siguro, ate, mga isang ikot lang. Paikutin man natin para medyo maano man. May luman lang kahit kaunti. Isang ikot, kuya. Whoops! Palo! Ay, wait. Wala, wow! Alis kayo dyan, kuya. Alis dyan. Isang palo lang. Delikado pag... Isang palo lang, ha? Yan, okay. Isang ikot. Yan. O, lakad. Palo! Ay! Wala. Sayang. Mapapakanta ka na lang talaga, ha? Sayang talaga. Sana makabong video.